Magandang hapon po. Gumanon lang kay lahat. Eh. Magandang <laughs> hapon po. <laughs> okay. Last na. Nabotones. Sorry. Okay. Magsimula po tayo sa ating uh, pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. Tayo manalangin. Samahan niyo ako mga kapatid. Panginoon, salamat po sa oras na ito. At muli, hinihiling namin kagaya ng mga naunang nanalangin para sa amin at para sa aming lahat dito, Panginoon, na kayo nawang maluwalhati sa oras na ito. Wala kaming gusto, Panginoon, kung hindi itaas ang inyong dakilang pangalan. At kami bilang iglesia ay walang ibang dinidesire kung hindi makakilala lalo kay Kristo at kung meron po dito, Panginoon, na hindi patunay na nakakakilala at may relasyon sa aming Panginoong Heso Kristo, iligtas nyo sila, Panginoon, at nawa kami ng mga mananampalataya, ay magkaroon ng mas malalim na pananampalataya sa Kanya. As we are studying Your Word, grant us the illumination of the Spirit, for we are dependent upon You, not on our own selves. Uh, the arm of flesh will indeed fail us, so we dare not trust our own. We ask, Lord, that You make this message an encouragement to Your people, at magkaroon po ng uh, paglalim sa pananampalataya sa oras na ito ang bawat isa, Panginoon. Tago niyo kami sa likod ninyo, Panginoon, as we give ourselves to your word, give your word to us, our Heavenly Father. In Christ's name we pray these things. Amen. Pwede ako maka-request ng tubig, na ko yung tubig ko. <clears throat> Let's read our text. Turn your Bibles with me sa Acts chapter 4 as we continue our exposition of the book of Acts. Acts chapter 4, ang babasahin po natin mga talata ay talatang labing tatlo hanggang dalawamput dalawa. At ito ang ating pagbubulay-bulayan ngayong hapon na ito. Acts chapter 4 verses 13 to 22. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated common men, they were astonished. And they recognized that they had been with Jesus, but seeing the man who was healed standing beside them, they had nothing to say in opposition. But when they had commanded them to leave the council, they conferred with one another, saying, What shall we do with this men? For that a notable sign has been performed through them is evident to all the inhabitants of Jerusalem, and we cannot deny it. But in order that it may spread no further among the people let us warn them to speak no more to any anyone in this name so they called them and charged them not to speak or proclaim or teach at all in the name of Jesus but Peter and John answered them whether it is right in the sight of God to listen to you rather than to God you must judge for we cannot but speak of what we have seen and heard. And when they had further threatened them, they let them go, finding no way to punish them because of the people, for all were praising God for what had happened. For the man on whom this sign of healing was performed was more than 40 uh, years old. Thank you, bro. So ito pong ating uh, pag-aaralan at pagpapatuloy ito ng mga naunang ipinanal, uh, pinangaral sa atin ng ating dayako, no si Deacon John, ay uh, ito pong context ng binasa natin, ito po actually ang tinatawag na first apostolic miracle in Acts. Okay, ito yung unang miracle na ang ginamit na instrumento ay ang mga apostol. And it actually led, the first apostolic miracle sign actually led to the first uh, so-called persecution supposed of the church. Ito yung unang paglalahad ni Lucas kung saan meron ng aktibo na paghihinder ang mga hindi mananampalataya sa iglesia at sa pag-progress ng iglesia. The section that we're studying started from the healing of the lame man In chapter 3 verses 11 to 26, that, that is the event. Yun yung nangyari. At pagkatapos nun, from Peter's miracle signs, ang naging resulta ng event na yun ay the arrest. Yung chapter 4 verses 1 to 12. Yung chapter 4 verses 1 to 12, tsaka yung chapter 3 verses 11 to 26, ay naipangaral na po sa atin, ay refer that to you, Uh, reviewin niyo po ang mga mensahe ng ating mabuting deacon para sa atin doon. Etong binabasa natin is the third section of that that precipitated from the healing of the lame man and which actually summarizes into their resolve. Ito yung conclusion nang nangyaring event na ito. Kapag tinignan nyo na maigi yung paglalahad ni Lucas dito sa mga pinag-aaralan nating ito, what's supposed to happen is that if there is something very spectacular, if there is something very noteworthy, the result should have been appreciation and acceptance. Pero hindi ganon ang paglalahad ni Lucas. Pinakita niya dito, there is something spectacular and what did the world do they all the more rejected that message so makikita natin that we we see here a remarkable turn of events in the narration of Luke kasi pag tinignan mo in first glance you will see that it it's like the rulers and the council are litigating the apostles. Tama? Pero ang ganda ng note ng ating deacon ng mga nakarang mensahe niya. It was not actually the council or the Sanhedrin or the high priest that was cornering the apostles. But what happened here is that the apostles themselves were cornering these unbelievers for what they have to do sa mensahe na kanilang napakinggan, sa nakita nilang gawain instead of the rulers and council pressing on the apostles, they were the ones left challenged by what was happening. Tignan niyo yung sa binasa natin, i-scan lang ulit. Note the terms of admission even by the opposing rulers. Verse 30 ng ating binasa, when they saw the boldness of Peter and John, and perceived they were un uneducated common men, they were astonished. Verse 14, they had nothing to say in opposition. Tandaan nyo, ha? this is a legal counsel. Ito yung litigators. Pero wala silang makita that, uh, na guilty ang mga apostles na ito. In verse 16, a notable sign ang notable sign, an obvious sign was given, evident to all. Anong sabi ng verse 16? We cannot deny it. So, merong mga pagkoconfess pag ang mga rulers na umuopo sa mensahe ng Ibanghelyo kay Kristo at kay Kristo dito na sila mismo hindi nila kayang uh, kontrahin yung mga nangyayari. Wala silang maisagot. Verse 21, finding no way to punish them. Verse 22, the man was more than 40 years old. Sa section, hindi ka ba nagtataka yung edad nilagay sa huli? What's the purpose of that? Yung pagkakalagay ni Lucas, doon alam niyo kung bakit nilagay niya yun. Nilagay niya pa. Hindi para, oh, 40 years old na. Wala lang. Parang uh, nugget of truth lang. Parang ganun. No there is a purpose. The purpose is that is an empirical evidence. Touched, seen, kilala ng lahat. Ito yung dating lumpo, four na ng lumpo. Hindi lang ito bata na may isang nagpanggap na propeta, nagkatigdas, pinagaling, kinabukasan, gumaling sa tigdas. Nakukuha niyo hindi to something mafabricate. Four years old na si pare. <laughs> kilala natin ito nandun yun lagi. At ngayon, nakatayo na siya. Ni minsan sa buhay ko, sabi pa siguro nung isa, hindi ko nakitang tumayo yan. Lagi yan naka, ano, si Boy Higayan. <laughs> Pero ngayon, nakatindig at kasama pa nila. Ito'y isang parang ebidensya na Exhibit A. Ano po gagawin ninyo? Ito na nga. Ito na yung sinyalis. Ito na yung sign na yung sinasabi namin sa inyo ay totoo, undeniable evidences. And more re remarkable was the response of the apostles. Verse 13, when they were persecuted, when they were threatened, verse 13, they saw the boldness of the apostles. Alam nyo po ba, yung boldness na yun, walang gumagawa dun sa mga council. By the way, that there, ang labanan dito is 71 verses 2. Peter and John. 70 plus the facilitator, 70 yung sanidrin, then the facilitator, the high priest. Andun sila, verses 2. Pinipress nila yung 2, pero yung 2, yung matapang. Walang gumagawa nun sa kanila. That is something very unusual. The usual response to the Jewish council during those days was to cave in and compromise to their bidding. Ang gusto nila makip ang lahat ng nilalapitan ng mga Jewish council noon para litigate, nakikipag-areglo. Pwera itong mga apostles na ito, but not so with the apostles. They responded to the supposed pressure with even greater conviction. That's the title, undeniable and unwavering conviction. And every time brothers, we see such conviction in the church of Christ What follows usually is an unbelieving world left baffled and perplexed by it. I'll repeat that. Every time makikita sa iglesia ng Panginoong Heso Kristo na sila'y maninindigan sa kanilang conviction, ang sumusunod ay isang makasalanang mundo na nagugulumihanan, nagtataka saan nang gagaling ang paninindigan nito mga taong It There is an unbelieving world left baffled and perplexed. In other words, this is what happens when the disciples of Christ remain unwavering and resolute in trying times. This is the, this is the lesson. A resolute faith in the face of persecution will always be a perplexing and standing challenge for the unbelieving world. You want to know one of the reasons why Luke is recording here this very narration? It's to show that every time Christ's church stands to be faithful, what happens is the world is the one that is confused. You know, many churches of today they reverse the scenario, they compromise to the world, and who is left confused? Not the world. that church is the one confused but even from the beginning ang nangyayari kapag nanindigan ang mga alagad si ang mundo ang nagkakaroon ng kabalisahan ang matatag na pananampalataya sa harap ng pag-uusig ay laging magsisilbing hamon at kabalisahan para sa makasalanang mundo brothers your persevering faith though sometimes ridiculed and rejected will always stand as a mystery against the scoffers. It will be the thing that convicts them the most. What convicted them the most was not the spectacular sign. It was actually the boldness of the apostles. This is something different. Kakaiba to. Ano tong binabangga? Ano tong bumabangga sa amin? The irony is it is not the extraordinary that will remain a spectacle to the world. What would remain a spectacle to the world is not, for example, lumutang ka, tas lumipad, na parang manananggal. No! Ang maaalala ng mundong ito, hindi yung kakayanan mong gawin yun. Those are for cinematics. Those is for the Marvel Universe. What the world would remember, this immoral and godly world, will remember from you, is your steadfastness in the faith. Yun ang nakakapagtaka sa kanila. Yun ang mas makikita nila. Bakit ito day in, day out, week in, week out, pinaglalaban ng kanyang pananampalataya? Hindi naman yumayaman. Hindi naman nagkakaroon ng pagbabago sa itsura niya. Ganun pa rin naman si Pedro. Mukha pa rin fisherman. Ganun din siguro tayo. But what would be baffling to the unbelieving world is a steadfast faith it is not in the spectacular itself that would cause unbelief to tremble but the conviction of the faithful in the face of opposition that would remain a confrontation to the world you know why this is the case bakit ko sinasabi ito well because the world teaches and heralds self-preservation ang mundo, gusto niya i-preserve ang kanyang sarili. Ito ituturo niya. At all expense, dapat ikaw mabuhay sila iba. Ay, sila mamatay. Kaya mawala ng lahat, wag lang ikaw. Self-preservation, this is what is innate, natural to the world. But the, the Christians, Christianity champions the reverse. Christianity champions self denial, not self preservation. And this account will tell you that that self denial is even to the point of death. In other words, you want to impact the world around you, brothers and sisters. It is not for praying na Lord bigyan mo po ako ng superpower para makinig sa akin ang mundong ito. No, you want to impact the world around you. Don't aim for the spectacular. You know what you should aim for? Aim for steadfastness. 'Yun ang magiging kakaiba sa mundong ito. What remarkable responses do we see here in this narrative? Dalawa. Isa mula sa mga rulers, isa mula sa mga alagad than belief in spite of undeniable evidences at ikalawa, unwavering in the face of imminent danger. Kanina ko pa binuksan ito, pwede ko yun. Sarap. Lamig. <laughs> Bigyan natin ng observation. Tignan nyo, the rulers were out of words to contradict the apostles. Correct? Sa binasa natin, but they still would not believe them. Wala na silang masabi. Kapag binasa mo ulit, basahin nyo lang po ulit, makikita nyo na hindi ina-address ng rulers yung, yung pinupunto ng mga apostles. Kung baga, here it is. Here is my message. Remember the message of Deacon John? There is no other name wherein we might be saved except Jesus Christ, whom you crucified. Sinagot ba nila? May sinabi pa sila, oh, ano, nagkamali kami, no? Hindi. Laging dida-divert sa iba. Laging iiwas. Wala silang maisagot. Two things confront them. These rulers, there are two things. One, the eloquence of the untrained disciples at ikalawa, the presence of the healed man. Basahin natin yung text again, verse 13. Now when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were uneducated common men they were astonished and they recognized that they had been with Jesus let me just expand the text for a bit brethren alam niyo ba yung greek nung uneducated and common the greek is agramatoy. Gramatoy is un no right para a is wala walang writing okay at mas malala yung isa yung common Idiotai. I don't want to say the word, but you get the root, diwa Agramatoy. Yen idiotai. Ito mga tao ito. Sabi nila hindi hindi to ibig sabin na parang illiterate. No, no, no. Actually, what the agramatoy means is without formal education. Remember, they were rabbis, scribes, and the council and the Sanhedrin. They were learned men. Meron silang rabbinical traditions but they perceive these men were common they do not have that wag niyong isipin na parang This century ang first century Christianity. Hindi po lahat dumaan sa elementary at may teacher na nagturo kung anong A sa C at sa... A. Wala pong ganun noon. Mababa ang level ng education. They perceive that these people, they don't have formal training. Pero how they expounded it, and if my fellow preachers would agree with me, the message of Peter is not to be... Hindi mo mapag, may, may isip na ito'y ginawa ng hindi-graduate ng high school. It was very eloquent, it was very powerful. The speech is that of a learned orator, but it was Peter, a rugged fisherman. And they perceived ano ito, ano itong katapangan nila na pinapakita, ano itong nangyayari sa kanila. It, they were without formal education. Anong sabi ng text? They saw the boldness. Alam niyo, yung boldness doon is paresya. Ang paresya is courage to speak. To speak out your right in spite of threat. Kahit na may panganib, sasabihin mo pa rin yung karapatan na dapat marinig. That's paresya. They perceive, nakakaiba to. I Ibang mga tao to, ang akala siguro nila nung nag-convince sila, Itong mga taong ito ay madali nilang mapapatiklop. Pero pagdating ng confrontation, nagulat sila. Aba, may ibubuga yung mga apostol. At meron bang magsasabi sa atin na dahil yun kay Pedro? Wala tayong nabasa na si Pedro ay nag five years, nag-aral, parang si Paul, na may training with Gamaliel o si John. Remember si Peter at John, sunod-sunuran lang sila. Pero ang galing ni Luke. Napansin niyo yung narration. And they perceive, anong sabi ng text? That they were with Jesus Christ. Ayun pala ang kanilang rabay. Yun pala ang pinagkukuhanan nila ng kanilang kalakasan at kaalaman. Saan sila humuhugot ng kanilang katayuan at kaalaman? Sa kanilang kilalang guru. At sino yun? Si Kristo. Ang galing nga nung pagkakasabi. They perceived they were uneducated and they recognized that they had been with Jesus. Brothers, what would be recognizable to you is not your educational attainment or your skills. What would be most remarkable in faithful Christianity is that they will see Christ in you. They cannot deny na meron silang nakikitang something about you na parang si Christ in a parameter of faithfulness, ha? Kapag nagtapat ka, hindi may iwasan ng mundo na ibilang ka. Sa so parang nakita ko na to dati, ha? At alam niyo ang tawag doon? Kristiyano. <laughs> Little Christ. Like Christ. Pagharap nila, at sino bang unang humarap sa council na nasaksihan natin sa pagsasaad ni Luke? Hindi naman si Pedro. Sinong unang humarap kay Pilato? Sinong unang humarap kay Herodes? Si Kristo. At ito lang ang kanilang sinusundan. The boldness of the apostles and their uneducated and common estimation of them, both were perplexing to the rulers and undeniable even for the opposition. It should have granted them, kung ako lang mag-iisip, di ba ako ikaw lang, Sandali, saan kinukuha nito ang kanyang kagalingan? May, may something true na sinasabi ito. It should have led them to the quest of truth. But that is not what happened. Though there is undeniable evidences, yet it still wasn't enough to prod them to faith. It cornered them, no doubt about it, kasi hindi na sila makasagot eh. But it did not change them. Did you notice that? na corner sila, wala na silang masasabi. Hindi na nila makukontra ang mga apostol, pero hindi pa rin sila na bago. In other words, sa pagsasaad na ito, that's the reality of unbelief. Let me remind you that there is no amount of evidence that will unroot unbelief in the heart of man. No amount. You know what will unroot unbelief in the heart of man? Regeneration. Kaya nga ang tunay na pananampalataya, mga minamahal, hindi lang yung alam mo, may notisya ka, may kaalaman ka. Hindi lang yung may asensus ka, merong kang pag-agsang ayon. Ang tunay na pananampalataya, may pagtitiwala. Magkaiba yon pwede kang sumang-ayon na hindi mo matanggi totoo yung sinabi niya pero hindi pa rin ako kakampi sa iyo iba ang mananampalataya pagsuko ang pananampalataya etong mga ruler na ito hindi nila magawang lunukin yung pride nila at sumuko kay Kristo na kinonfronta na sila ng isang ebidensya na hindi nila kayang itanggi mga hindi masyadong magaling na tao at may 40-year-old na hindi minsan din nila napagaling. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin sila sumuko. Anong prinsipyo matututunan natin sa negative na narration na ito? No amount of spectacular science can spare man from his inherent hard-heartedness. No amount of spectacular can change the hard heart of man. The rulers still responded with what? with rejection and threats in spite of being already presented irrefutable cases. Look at verse 14. But seeing the man who was healed standing beside them, they had nothing to say. Tiklop sila. Verse 15. But when they had commanded them to leave the council, they conferred with one another, saying, What shall we do with this man? For that a notable sign has been performed through them is evident to all the inhabitants of Jerusalem. We cannot deny it. Ito na. Ito yung kanilang conclusion. Verse 17. But in order that it may spread no further among the people, let us warn them to speak no more to anyone in this name. Napaka-illogical <laughs> ng kanilang ginawa. Hindi natin sila masagot, ganito na lang gagawin natin, tumahimik lang kayo. Halatang-halatang mong kurakot na politiko eh, no? Diba? Nandyan yung ebidensya pero, hindi, manahimik kayo. Huwag nyo nang sasabihin ulit ito, mag-sign kayo ng non-disclosure agreement. Yun ang gusto nila mangyari para sa mga apostol. In verse 18, So they called them and charged them not to speak or teach. Yung speak don is proclaim, yung teach don is didasculus. Neither in a formal or in a proclaiming manner, wag na wag na ninyong babanggitin ang pangalan ni Kristo. Ito ang kanilang conclusion. Man's problem as we see here is not there are no there is that it's not that Christianity is irrational. That's not the problem of man. No, Man is just stubborn in his sinful ways. Remember Christ when he was talking to another group of Jewish uh, learned men? The Pharisees, I believe, if I'm not uh, mistaken. Alam ninyo kung paano mag-interpret ng skies? Alam ninyo ang inyong ano meteorologists? Kaya ninyo sabihin, ipredict? Pero hindi ninyo alam kung anong yung mas mahalagang bagay sa batas? Anong nangi anong pinapakita ni Christ doon? It is not lack of mental aptitude that is your problem. The, your problem sabi sa mundo ni Kristo, is this. Your problem is you do not want to believe. It is still unbelief. Let me put this on the ground. Brothers, this is your problem. It is not lack of God's promises. It is not lack of God's evidences para na mahal ka niya. It is not lack of your mental aptitude. That is your problem why you do not want to believe in God. Your problem is unbelief. To my fellow parents, the easy part of it is teaching the stories of the Bible. teaching who Christ is teaching about the stories of Noah teaching them what is right and wrong and they will if normal course will take its place they will understand what is left and right right and wrong but their problem is they will not be changed unless Christ works in their heart and they believe in the only name that is given among men Wherein they might be saved. So, the greatest need of your children is regeneration. It is not a showcase of the spectacular, it is still the message of salvation. And that is still what you need, brothers. You don't need a sign from heaven to be faithful, you need Christ and Christ alone. It will be lonely sometimes. It will be. One of my favorite songs is One Friend. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes you gave a helping hand. Sometimes you didn't care. That's how it happens. What should remain for the believer is not. banking on sana lagi na lang may susuporta no there will come a time you will stand on your own like peter and john versus the 71 avengers of the day and what will you do where will you go the only recourse you have is to be re resolute in the faith that you have it is not irrationality brothers that we We, we, we need more reason, no. We need more faith. Alam niyo kung bakit ganito yung council? Did you know why the council answered and up, opted to choose to answer this way? They deferred the questions. Hindi nila sinagot yung issue talaga. There is a hint. Dito. Look at verse um, 16. What shall we... do with this man for a notable sign has been performed through them is evident to whom to all the inhabitants of Jerusalem verse 17 but in order that it may spread no further where among the people you know why they answered like this politically sly people there are because they fear what other men will say more than what God is already saying to them. This is what happens in unbelief. Mas pipiliin mong pakinggan, umatakot sa sasabihin ng tao kaysa sundin kung ano na'y malinaw na sinasabi ng Panginoon. Sabi ni Darrell Buck, rejection of Jesus is not rational but is reflective of a refusal to see what God has done. Ang pagtanggi kay Jesus ay hindi dahil sa rason ng utak o okay, ng kaalaman. Hindi, ito ay pagsusuri sa sarili at makikita mo na ito'y pagtanggi sa mga ginagawa ng Panginoon. What is the application for this? Do not wait then for an extraordinary event in your life before you choose to obey God. Repent from your ways and heed God's message now. Here is the exhibit A, na hindi nagkulang ang Diyos sa pagpapakita ng mga spectacular, but did it result into obedience? No left to ourselves, hindi, it, hindi ka pa rin susunod. Kaya marami mga Pilipino ganito. Di ba? Gusto nila magkaroon ng senyales. Gusto na may mangyari muna. Kahit nga sa panliligaw, ganun ka eh, di ba? Gusto ko makikita yung pag, tu, pag na ganun, yung dumaan siya, tumigil yung puso. Yung mga ganun, uh, <laughs> tawag siya ganun. Hindi mo gusto tumigil ang puso, Dinisen niya ng Diyos na gumalaw. Pag tumigil yan, magpa-hospital ka, hindi. Hindi mo hindi nahanap mo yung kalooban ng Pero ganun tayo, maging sa pananampalataya. Kailan ka susuko sa Panginoon, nagagawin mo yung dapat mong gawin? Lord, naghihintay lang po ko. I Ay, mean, tinitignan ko yung password ng video ako ng Hindi pa rin nag six digits, hindi pa. Wala pa 'yung signs. Anong hinihintay mo? bago ka susunod. Ilan na ang katoliko na narinig ninyo? Di ba? Isang milagro na lang, susunod na talaga ako. Hindi nagkulang ang milagro. Look at Jonah. Ando na lahat, tumubo na at lahat. Galit pa rin siya. Look at the apostles. Hindi na maipaliwanag. O, balik na lang tayo sa pinaka-case natin ngayon sa point na ito. Look at Pharaoh. Ten plagues. At supernatural na, di mo may paliwanag, naging dugo yung buong ilog. Lumabas ang palaka, lumabas ang kuto, lumabas ang lahat na, lumabas. Pero ang Israel, <laughs> hindi sila makalabas. Ayaw pa rin sumunod ni Pharaoh. Kulang ba si Yahweh sa pagpapakita ng mga sinyales sa mensahe niya? No. But the hardened heart will still not believe. They will not obey. Don't wait for the spectacular before you obey if you know this is the will of God for you. Obey now. Resolve yourself to obey. If you know that is not what God's will for you is, do not wait for a spectacular bago ka sumunod. Repent now. Hihintayin mo may disgrasya? Hihintayin mo may bulalaka tumama sa kapitbahay mo? Nadamay pa yung kapitbahay, no? Para, oh, sige na nga po, Panginoon, magsisisi na ako. Ganun ang hihintayin mo, hindi ganun ang Christianity, brothers. You must obey. You must fulfill what God wants you to do. Isang katanungan sa mga bisita namin o sa mga hindi pa nakakatiyak na sila ay naki-Kristo, anong event ang inihintay mo bago ka tumalima sa Panginoon sa pagsisisi? Lumaki ka siguro sa iglesyang ito, lumaki ka siguro sa isang Christian family. Ano pang mensahe ang inihintay mo? Ano pang maririnig mo? Walang bago. There is nothing new under the sun. Here it is, the plain and simple gospel. You need to repent and believe on Christ. Now, ngayon, huwag kang maghihintay. Nakita nyo na yung mga years ago, meme, naghihintay dun sa, tag sa, shh, waiting shed, waiting siya dun eh. Bench, park bench. I'm waiting for the will of God in my life. Gusto, gumagano na yung araw. Skeleton na siya, nanghihintay pa. Kalansay na may gagamba na sa loob niya na buhay. Hindi pa rin niya nagawa yung dapat niyang gawin. You do not wait for something spectacular. You know what the revelation is. You know what God wants you to do. Do it now. Let me strike a balance here. I'm not saying that God doesn't use spectacular means to convert or to make people repent. He does he does but in the normal course of the progress of the kingdom it doesn't work that way sometimes you will not be given the spectacular you would be given the simple and what is the simple and understandable is the gospel message and that is what you need and to be fair God has already given the greatest evidentialist miracle sign. What is the greatest evidence of Christianity? What Peter talked about? The resurrection. Itong pinatay ninyo na buhay mo. Siya yung Panginoon na pinapangaral namin. It's so weird. Kasi some of the people here in this council, they are also present in the crucifixion In the crucifixion they acknowledged the yung mga testimony ng mga tao do na hindi nagbangga-bangga hindi nag hindi nagtama They acknowledged the testimony of one man that said that Jesus will destroy the ganito ganyan without even verifying from others But here is the resurrection attested by 500 men and they don't want to Ayaw nila. Hindi nagkulang ang ebidensya ng Christianity natin. No evidence is greater for faith than that. The empirical resurrection of Christ. So don't wait for a one-of-a-kind experience as condition before believing God. You know, this is same is true in the disciples' sanctification do you yearn first for a great magnificent event in your life before mortifying your sin? Before starting to go to God? Hinihintay mo ba na merong magpakita sa'yo bago ka mananalangin ng faithful sa Panginoon? Tanungin niyo yung mga sarili ninyo, ano nga ba hinihintay ko? Bakit hindi ko masunod? Yung simple at payak na katuroan na pinapagawa sa akin ng Panginoon. Are you like me? Sometimes I'm waiting for a spectacular. Kailangan hindi ako gutom, kailangan hindi kami nagtalo ni misis, kailangan, alam mo yun, ang daming kondisyones bago ko ipanalangin yung mga tao. Hindi naman ganon. It is not a matter of mood or peripheral subjective na ano, ang obedience. Ang obedience is a matter of conviction. So if you, sabi sa amin sa seminary, if you would wait until you're in the mood to pray, you won't pray. It is not a matter of mood. It's a matter of commitment. It's a matter of a reflection kung ano ba, sino ba ang pinaglilingkuran mo. May hinihintay ka pa ba to wait for a sign before following God, brethren, is the mark of unbelief that is couched in religiosity those who ask the sign are the religious it seems religious but it is not biblical actually to always wait for a sign before following god is unbelief covered chocolate covered in religiosity filipinos we are religious people but many times we are religious unbelievers to god religious, but still unbelievers. I have told you about Pharaoh and the given signs, yet he still didn't believe God's message. So, wag mong iisipin na may pararating pang extraordinary ang Panginoon bago ka manumbalik. No, you don't need the dream. You don't need the that other spectacles. You just need to listen to the message and hear. And believe. Ikalawa, unwavering in the face of imminent danger. Verses 19 to 22. The apostles uh, remained unfazed, though they were in a real perilous and pressured situation. Verse 19. But Peter and John answered them: whether it is right in the sight of God to listen to you rather than to God, you must judge. Remember. Yung pagsasabi nila nito, remember their context. They were in a hearing with their supposed Supreme Court. Ito na ang katas aksan para sa na sa mga Hudyo noong panahon na 'yon. You can't go higher than this. Ito na ang pinakahuling apil mo. This is the supposed Supreme Court in their land. Remember their context. Recall it in your mind. They just have been jailed recently. Correct? So nakarang preaching sila ay uh, kinulong at dahil wala namang convening ng senado nila ng gabi, anong nangyari? They stayed in jail for the rest of the night until the convening of the council in the morning. They were in jail and as I said a while ago, they were severely outnumbered in a public square. Silang dalawa lang. Peter and John ang humaharap. In this situation, anybody would be intimidated and pressured by a body of litigators, right? They would be pressured by lawyers, politically powerful men. But the disciples demonstrated they don't care what will happen to them in how bold their answers were to the rulers. They were resolved in their stance for God. alam nyo kanina binanggit ko na yung mga rulers why did they speak like that because they were fearing men in contrast to the rulers the disciples the resolve in their stands for God they were more concerned with their fear of God rather than with their fear of men and in a message that has Christ as its focus there is this great Treasure of resolve. You will find a greater steadfastness, katatagan sa isang mensahe na nakasentro kay Kristo at hindi ka matatakot sa sasabihin ng tao. Ito ang pinapakita nila Pedro dito. Actually, Peter couched the resolve in the language of impossibility. Listen to what he says in verse 20. For we cannot but speak of what we have seen and heard. Alam nyo sa Greek, that is emphatic. Madiin. Ito yung pagdirin. Parang sinabi niya, bahala kayo kung anong gusto ninyong isipin, pero kami hindi namin pwede. Gumanon siya. Hindi namin pwedeng hindi sabihin kung ano yung nakita namin at narinig namin. Doon siya, doon niya idiniin ang sarili niya. Hindi yung pakikipag-litigate niya sa ano, the apostles were, very focused on their mission and their message. Bahala kayo ko nung iisipin niyo sa bagay na yan, kung para sa inyo hindi marangal o hindi makatao, nasusundin namin kayo kaysa sa sinasabi ng Diyos. Pero kami, ito ang concern namin, ito ang gagawin namin. Kung ano ang nakita namin at kung ano yung narinig namin, itong ipapangaral namin. We cannot but proclaim In other words for them for Peter it the it's impossible there is no other course of action but this. And that comes in times of the greatest pressure kaharap na nila maging yung retired president andun si Anas hindi na siya ang high priest tama Deacon John. Pero parang presidente ng U.S., former president, former high priest siya, nandun pa. Kasama yung present high priest, kasama yung yung Hasmonean lang na crew ng mga high priest. Matatakot kahit na sinong hudyo. They were the controllers of the land. But not these disciples. They were focused. And what is the principle we see here? In the most desperate of times, the faithful witness will all the more stand on His message. Sa mas pinakan nakakapanghingalong panahon, mas lalong ihihiyaw ng, ng, mga tapat na mensahero ang kanilang mga mensahe. The apostles were pushed in a corner to compromise. Napapansin niyo naman yung political ploy, di ba? O kompromiso, wag na lang kayo magsalita, hindi namin kayo kukulong. But the apostles did not give in. What did they do? They all the more professed their conviction. They were pressed, but they all the more professed their conviction. Seemingly, even to the point of indifference to the consequences. Yun yung verse 19. The tone is indifference. Whether it is right, you must judge. Bahala kayo kung anong gusto ninyo paniwalaan. Alam nyo, sasabihin nyo yun sa panahon nila, that is a dangerous proposition at that time. But they don't care. For them, what matters most is that they need to proclaim what they heard and see. Christians must be like this. They must have convictions that all the more resonates when pressured by the world to give you an illustration of what I'm saying here. When we were young, may mini classes kami, MAPE. Music yung M doon, di ba? At ang sabi nung panahon na yun, ha, tatlong klase ang kategory ng mga musical instruments. The stringed, the percussion, and the wind. Okay? The percussion instruments is a illustration para dito. Alam mo, ang percussion instruments, the more it is hit, the better its resonance. The the stronger you hit it, the drums, the gong, the cymbal, percussions. Pag percussions, sabi ng guru namin, ang percussions, pinupukpok. <laughs> yun ang ano sa amin. Ewan ko kung tama yun, I don't know. Pero basta pinupukpok, inahampas. the more mo siyang i-strike, The more lalabas yung sound niya, the more you press on it, the greater the sound. Sometimes that's how Christianity should be. The more you are pressured, the greater the resonance of your message should be. Brothers, be percussions in this harmony or rhapsody of life. God needs you to sound out your battle cry. even in the most pressured times the more we are pressed the more christians should produce their message so let me give you my application be resolved to obey god's will for you even at the cost of losing your life dapat may meron tayong resolve how resolute are you In holding on to your faith you can claim to your clinging living by faith when the time is soft and in ease but when it is trying when it is when you're being hard pressed that's where you cling more the greater the centrifugal force The more required are you to hold on to the roller coaster of your life. Well, it is foolishness to wave your hands like that and just go, in the words, pastor, to be nonchalant in the pressures of life. Just go with the flow. That is not how God wants you to go through life. God doesn't want you to go with the flow, God wants you to obey in spite of the flow. in spite of the pressure to put it in another illustration you know what is a requirement to be an astronaut you need sa mga nag nangangarap maging astronaut you need to at least reach a certain amount of g force na kaya ng katawan mo gravitational pull yon you know how they practice that They dig in in their core. The more. At pagmahina ang core mo, exhibitate. Hindi ako pwedeng astronaut. Pag ang core mo, mahihimatay ka sa pressure. At pag nahimatay ka na, unconscious ka na, kahit saan ka napupuntay, wala ka ng silbi doon. They cannot allow that. Kaya ang training is, they are in the pressure and they still need to be consciously aware aware pa sila they're fighting the G force sometimes ganun ang Christianity it's not easy sailing no sometimes it's you're traveling through the troposphere with all that force and sometimes you're alone and what you have to do is dig deep in your convictions hold on to that core of convictions in times of desperation brothers be all the more a herald of what you firmly believe in your heart i'll repeat a text na sinabi nung nakarang mensahe in this world you shall have persecution you shall you will go through persecution in this world so we must be ready to fight for our faith when tried. Whatever the response may be to your message, to my fellow preachers, isn't it discouraging that the response to your message that you did with all heart, di ba, is ridicule. Discouraging naman talaga yun. Criticisms. And I'm not saying this para i-comfort e, nyo kami. No, there are going to, that's part of it. Pero, some, It doesn't matter what the response to the message will be. What matters most is have I been a true herald of the message? Have I been faithful? The greatest regret should be if I have been non-untrue to the message. Not if they responded. Eh magtataka pa ba tayo na hindi nila tatanggapin mensahe natin? Ano ba ginawa nila kay Kristo natin? So don't make the response of the message the motivation of your faithfulness. Make the content of your message itself the edification of your soul. Kahit, ikaw ba nag-iisa ka sa pamilya mo bilang kristyano? Huwag ka, mag, huwag ka masyadong madiscourage, Even though you're alone, at even though ikaw ang katatawanan ng angkan dahil sa pag mo, pagbabasa mo ng kakornihan mo sa bago magkakain lang kayo sa Jollibee, kailangan mo pang magpray. pray Huwag ka mahiya. The comfort is in the reality, the truthfulness of what you're doing. You're professing to be a Christian. Huwag kang mawalan ng lakas ng loob sa pananatili mo, sa pananampalataya. Whatever the response or consequences, we ought to obey God through it all. We, like the apostles, must depend on God's words and works alone, brothers. At diba, saan ba nakasentro ang mensahe ni Pedro at ni Juan? Bakit sila ganito ka tatag? Kasi sabi lang nila nung nakaraan mensahe, actually, isa lang ang verses, ang chapter 4, 1 hanggang 22. Isang breath lang yan. Isang senaryo lang yan. Kasasabi lang nila, merong Kristo, walang, may exclusive way na mensahe kami. Wala kaming, where, ano pang iba naming sasabihin? Ayon yung tanggapin. Yung sinasabi naman, oh, ito naman, ibang produkto naman. Hindi ganun. Wala nang iba. This is it. Whether you reject it or not, this is my Savior. My children, whether you reject it or not, this is your only hope. Itong sinasabi nila, Pedro. My brothers, this is your only way. And buti na lang, yung mga apostol nagpatuloy kahit sa pag-uusig. Imagine if they didn't. Imagine if they compromise. What would have been the devastation? But they did not. You know why? Because who they're following did not. Remember how Christ went through the trials? They wanted to defend Christ. Diba? Tungo si Peter nga yung isa, diba? Naglabas ng lightsaber, pinutol yung ano, tenga nung isa. Sabi, not by sword. Put down your sword. Put your, put your sword on the ground. Ganon pa nga yung inisip ko nung bata ko doon. Bitaw mo yan, Pedro. <laughs> Hindi ganyan. Tinuloy lang ni Kristo yung kanya, kahit sa pag-uusig. And I thank God for that. Buti na lang nung si Kristo sa pinakadakilang pressure ng kanyang mission in the cross. Minagre ridicule pa sa kanya. You say, you're the son of God, save yourself. Imagine that. Come down from that cross. Isn't this what Christ exemplified in his life? At the face of persecution, in the time of his suffering he was rejected and ridiculed and forced to recant. Yet he still did what? He still obeyed God's words and works alone. <laughs> Naniwala pa rin siya at nagtiwala siya at sumunod sa kanyang ama. And thank God he did. Thank God dumating siya sa tetelestay. It is finished. Thank God that when someone said in that crowd, come down from that cross, there is a song that talks about that. Thank God he didn't come down from that cross. Thank God he didn't retaliate. For in that obedience to death, that obedience to death, brothers, let me remind you, is your salvation. Doon, nat, nagkaroon ng accomplishment ang kaligtasan mo. E kung nagpakatulad natin si Kristo doon, ano nangyari sa salvation natin? You wouldn't be saved. But Christ knows that it is better for Him to drink the cup of the wrath of God. Thank God for that, for that obedience to death there is indeed no other name wherein we might be saved except that of Jesus Christ. Nandun lang talaga, mga minamahal, ang kaligtasan na kay Kristo lamang. Let me conclude. An unwavering faith is a mighty weapon for Christ in this dark world. world. Let us pray. Father, thank you for the res resolve of the apostles in the time of their pressing in their persecution, all the more they heralded their message. forgive us, lord, for we do not have such faith. many times we forget what our banner is, what our message is. many times we forget that our message is greater than the sufferings of this earth. many times we fail. forgive us, lord, and help us, lord, to be more resolved to follow you and to obey you. even in the pressing, in the most pressing of times. Alam namin, Panginoon, na left by ourselves, we cannot do this. Uh, we cannot do this. So help us, O Lord, by your grace and by uh, faith in you and by the enablement na binibigay ninyo. And this is all to be done for your glory and for your glory alone. May you be glorified and pleased in the midst of us again. In Christ's name we pray. Amen.